Mga kabagsik, ang luto na to karon. Laswa. May sitaw kalabasa. May talong. Saka okra. May saluyot. Bakbati. Tapos siling rin. Sibuyas. Ito yung tira kapon na ano. Tulingan na pinirito. Himay-himay ko. Ito ibutang na to karon. Pagtaon atong balikan. Ato ng butangan o sili, green, saka sibuyas. Dumi kayo. Ato sang sarado mamita taon atong balikan pag bukal na ba. Ato na nga breha kay ilunod na nato kuan. Sitaw araw tang na nato ni. Lunod na nato ni. Mamaya pag sarado muna natin, mamaya balikan na natin. Taod pag maluto na. Ano na to? Bukal na ba? Ay! Bukal na rin, oh. Bukangan ka na to gulay. Talong. Hello? Saka okra ba? Wapo yung okra kay kumpa. Padulas mo na siya. Parang diretso ba? Slide ka agad. Sabay na natin to. Sinagad taon. Atong ibutan ng suba ba? Sa Bisaya, suba na ni. Tagalog, sahog. Parang naghahanang sahog, oh. Pinagyan lang niya sa taon. Ito lang yung idasok lamay ba? Kayon na to, kayon. Konting okay lang ngayon. Siksikan, naghanga yung gulay, oh. Ito sa isarado, niya na po sa taon. Balikan na ito niya sa taon-taon. Pero ito. Ang bangus. Ito naman. Kalihon. Hindi ko pala nakalaro na kami. Ibutan na ito. Dahon. Ano ito? Ulokbati. Ulokbati. Tapos saluyot. Parang ligahan na, oh. Punok ang galero. Atang gasok gamay kayo. Para maluto ka nan. Kapit na maluto na yun. 5 minutes na lang. Silawan na to. Para namin harap. Atong ipay lamang dahon. Ayun na to. Baga na, oh. Ito na, oh. Kunti na lang. Kunting oras na lang. Ito sa isarado ulit. Balikan na natin yung nagdahon kung yung na. Pero atong balihon. Grabe, bukol-bukol ko. Kabagsik.
Mga bagsik, luto na ni. Oh. Lamiaw. Oh. Lambot na. Oh. Kulang pa konti na lang. Kumain na lang, jote na lang. Mga kapagsik, may udto sa inyong tanan. Ito na yung naluto natin laswa. Lawoy. Raw. Nakalami kayo. Suwaso pa. Sarap. Yung datay, bangos na dahil. Sarap po. Init pa. Natay sausawan. Suka, toyo, kalamansi, silin, laboyo, lami, ay dati sa akin na lakatan, panghimagas ba? Magsik sa doon ko, naunta, raw. Sugod na, mga kapagsik. Sarap po. Ano itong padulas? Lambot, ang sarap. Lamig kayo ba yan? Nabasa oh. Kurang. Harap na pala. Pagsibagsik ang palutuin yung laswa. Napakasarap. Kain lahat. Lami kayo ba yan? Bangus na dahing, lami kayo. Sausaw sa ano? Ang taba oh. Sausaw na tuyo ng kalamansi. Wow. Sarap. Meron tayong panghimagas dito mamaya. Seedless. Sarap. Mamaya ka lang. Kain tayo. Sugod na. Lami tayo. Sarap. Yan ang taba ng bangus oh. Sarap oh. Pag kumain ka ng bangus, unahin yung taba. Sarap talaga. Sarap ang para sa nanay ko. Season. Nanay Bining, nay. Nakoy ko ano? Laswa. Sa Bisaya, lawoy man eh.
Puro madahon lang. Babasa sitaw. Lutong Bisaya ba? Sarap. Shout out sa bilas kong mabait dyan sa ano, Amparo. Nauta. Alam mo, mahilig ka sa kinilaw. Wala akong kinilaw. Laswa lang. Linggo ngayon. Kailangan laswa. Okay. Araw nga pala ng palaspas ngayon sa lahat ng may hawak ng palaspas. Shout out sa inyo lahat. Bagsik sa Donikop. Subscribe nyo. Ang sarap ng sabaw. Laswa. Lami kayo ba eh. Sarap oh. Lauoy. Pagkain ng Bisaya ba? Ano ni paborito sa Bisaya? Probinsya. Sibuyas lang, katalo na. Kasin sibuyas lang. Ang laswa kasi, pang patibay ng tuhod yun. Mga tuhod dyan na hindi na masyadong matibay. Kaya nyo ng laswa. Titibay ang tuhod nyo. Puro pampadulas to. Pampatibay, yala. Sarap. Sarap ng pagkatimpla. Nakuha talaga yung kreto ng laswa ba. Shout out pala sa mga amigo diya. Nakasama yung tourism nyo, tanan. Lalo na kay
Master GR. Shoutout sa'yo. Bye. Shoutout tayo ko ilaswa. Oh. Ilang beses niya na yan sinunod eh. Agan yung cellphone niya, diba? Up. Seedless. Walang kabuto-buto. Kaon-tanan. Pati yung kuwiranan, kaon-tanan. Shoutout kay Alugin. Shoutout kay Halogen dyan sa Puruan. No! Pahingi daw. Nandun na si Papa mo. Pahingi daw. Andun na kay Papa mo. Dadali siya. Galing dito Papa mo. Binigyan ko na. Parating na yun, salubungin mo na lang. Shout out sa'yo. Nauta. Nandun na kay Papa mo. Marami yun. Saan ka ngayon? Sa bahay ni Lola? O bahay ni Lolo? Isa lang ba yun? Yung kay Lola at kay Lolo? Alam ko kay Lolo sa Iraya eh. Kay Lola doon sa ano? Sagkahan. Sa shout out dyan sa Sandayong. Hanggang kay na Rosa. Kanang nagsagob diha karon. Shout out sa inyo tanan. Sagob lang. Ayo kalente bagsik na ko. Hindi la Rosa sa dao ah. Di ka nila Rosa sa dao. Ako ning gitanugan ba? Baka mawala yung saging ni Rosa diha. Yara. Kuha na yung bagsik. Oh. Shout out sa'yo. Lalo na sa akong papa nga. Kaya iping Pilippi ba sa Monte. Magulian sa patag, saka na Jacklet. Narong orasa, saka na. Ito naman masaka siya. Shout out sa'yo. Daghan salamat para sa mag-subscribe sa akin. Malapit na ako mag-500. Nangalahati na tayo. Gamay na lang, isang hininga na lang. 1K na tayo. Lahat ng hindi pa nag-subscribe sa akin, subscribe na kayo. Pakakainin ko kayo laswa pag nag-subscribe kayo sa akin. Ha? Bagsik sa nunay ko. Alam ko, nanonood kayo ngayon eh. Nag-iisa lang to. Walang iba. Bagsik sa nunay ko. Subscribe nyo. Sarap.
Wala na oh, mus na. Hanggang dito na lang yung tanghalian natin. Daghang salamat sa lahat na nag-subscribe kay Bagsik sa Donikop. Thank you. Click nyo sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghang salamat. Mga Bisayang gagmay, mga Bisayang dagko. Sa inyong tabang. Kapit na po mga 500. Kapit na. Gamay na like ko lang. Sa kaguhit na lang. 500 na. Thank you. Thank you. Thank you. Daghang salamat.